Ika-21 ng Agosto, Miyerkules, ang paggunita kay San Pio X, Papa. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, tungkol sa nangyayari sa kaharian ng langit ang kwentong ito. Maagang lumabas ang isang may-ari para umupa ng mga manggagawa sa ubasan. Nakipagkasundo siya na tatanggap ng isang baryang pilak isang araw ang mga manggagawa at pinapunta na niya sila sa ubasan. Lumabas din siya ng mag-iikasyam ng umaga at nakita niya ang ibang mga nakatayo sa plaza na walang ginagawa. Kaya sinabi niya sa kanila, pumunta rin kayo sa aking ubasan at bibigyan ko kayo ng nararapat. At pumunta sila. Muli siyang lumabas, kinatanghalian at nang mag-iikatlo ng hapon at gayon din ang ginawa niya. Lumabas din siya sa huling oras ng paggawa at nakita niya ang iba pang nakatayo lamang. Kaya sinabi niya sa kanila, ba't kayo nakatayo lang at maghapong walang ginagawa? Sumagot sila, wala kasing umupa sa amin. Sinabi niya, pumunta kayo at magtrabaho sa aking ubasan. Paglubog ng araw, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kanyang tagapamahala, tawagin ang mga manggagawa at bayaran sila, mula sa huli hanggang sa una. Kaya lumapit ang mga dumating sa huling oras at binigyan sila ng tig-isang denaryo, isang baryang pilak. Nang lumapit naman ang mga nauna, akala nila'y tatanggap sila ng higit pa, ngunit tumanggap din sila ng tig-isang denaryo. Kaya pagkatanggap nila nito, nagsimula silang magreklamo sa may-ari. Kaya sinagot ng may-ari ang isa sa kanila, kaibigan, hindi ko kinukuha ang sa iyo. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang denaryo isang araw? Kaya tanggapin mo ang sa iyo at umalis ka na. Gusto ko ring bigyan ang nahuli gaya ng ibinigay ko sa iyo. Wala ba akong karapatang gawin ang gusto ko sa pera ko? Ba't ka naiinggit? Dahil maawain ako. Kaya mauuna nga ang huli at mahuhuli ang una. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, gusto ko ring bigyan ang nahuli gaya ng ibinigay ko sa iyo. Naiisip mo ba na hindi makatarungan ng Diyos, na unfair siya dahil makapapasok sa langit ang mga taong nabuhay ng marangya sa panlalamang sa iba? Naiisip mo ba na dahil maawain ng Diyos, maaari na tayong gumawa ng masama, mandaya at magpakasasa sa kayamanan? Dahil maawain naman siya at kung ano ang ibinigay niya sa mga santo at santa, ganun din ang ibibigay niya sa mga masasamang tao. Subalit, ganun ba dapat unawain ang Ebanghelyo ngayon? Sa mata ng taong nagbibilang ng kanyang ginagawa, iisipin niyang hindi patas ang Panginoon. Pero para sa taong puno ng pag-ibig sa kanyang puso, matutuwa siya dahil ang Diyos ay pag-ibig. Iaalok ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa lahat, tulad ng may-ari ng ubasan sa kwento. Subalit, hindi makapapasok lahat sa langit. Hindi dahil sa hindi bukas para sa kanya, kundi dahil ayaw nilang pumasok dito. Nagmamalang Diyos. Yan ang punto ng mabuting balita. Lahat ay mahal niya. Makatarungan siya, kaya binibigyan niya ang lahat ng pagkakataong mahalin din siya. Pagsasagawa, pagkat sa Panginoon umaasa ang hari dahil sa walang maliw na pag-ibig ng kataas-taasan. nakikita mong mas maganda ang buhay ng kapitbahay mong mandaraya, sumasama ba ang loob mo sa Diyos? Bakit?